Dali. Pahit naman lagi mo. Sa una, hindi na makana ba? Ha? Hindi na makana sa una. Okay, mahana mo nimo, iatras mo nimo. No? Sige, sige, lingkod sa kadali. Dali lang, dali lang. Dali. Bang. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Tigo City, Davao Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan, magandang araw po sa inyo. Good morning everyday. Ayan. Mayang hapon, sir. Kumusta man? Yun na, kung gamay. Oh, nagkamay, manalang. Sige, yan eh, comment ng taga Malaysia. Kabalo siya? Nakita siya? Wa naman ako nakitaan itong umuhang kuan. Ako magong gipos. Di ang imuhang kuan ba, ang channel ba, wala na ako, hindi na ako kit eh. YouTube? Ano man? Pag-search na kung lain man ang mo gawas. Pero ang research nimo Eric Hilot. Eric Hilot. Oh, niya. Naoy mo gawas. Ay, Eric Hilot ba to? Oh, Eric, unsa day mo gipo? Ay, kiman yung gibutang Ah, wala Eric Hilot. Lain man itong gibutang day. Ricky mo giputan. Mo nang wala. Eric nito. Ah, E-R-I-C-K. A-R-I-C-K. Eric Hilot. Kanya, kung itaw na ko. Oh, na, magawas ka dito naman ito. Oh. Sige, sige. So, ayan guys, nasa sir na rin, no? Makita ninyo, mild stroke siya, mild stroke for 3 years. No, gikan pag yun siya sa Manila, Paranaque, nga gikuha sa iyahang isuon, no, para diri magpamintin siya, makita niyo ang sitwasyon niya, guys. So, napamintin siya, no, na mga ginagmay, mga alibyo ginagmay. So, ayan. Kaya na ako, amigo dito sa playa. Oh. Kung kusog na bang kung ka ron. Oh, yeah. Sige, practice lang good. Ensayo lang. Oh. So, ano lang, no? Kato nakita na mo, nakita lang mo sa una to pagkakuan. Dito ko sulod, direct gunitan. Naman, wag kandila ba? Lo, ano yun sa gunitan? Sige, balik-balik. Ano pa ulit siya? Panabo pa to? Nakapila na ito kahilot. Street to sa dati kuan. Kaupat, kalimaw man eh. Pinulan, sinima na, ano, balik-balik na. Layo mong god. Layo kasi ba? Pero pagkatake niya, gilot na yun. Ako wadyo ka hilot ako eh. Ito pagkatake ni mo? Yan, atake kadlaw, gihato dahil dire ha, gilot na pagkadlaw. Atake na ako, pag-ulit ako sa gagawin sa ospital. Balaya, higa-higa lang yun. Di mo ko Wala kang gitandog. di mo makalingkod. Di mo ko makalingkod, makakuan dito sa silya. Di ko kakot. Kaya akong asawa, ang kauban na to, gamay man kayo. Hindi mo niya ko kaya. Kaya hindi ka mo, di ko mo gawin sa bintana. Yung lang screen, no? Hawak niyo ko niya para mo lakaw-lakaw ko. Balik ka na, balik. Wala ka mahilot na yun. Wala, oy. Mga walo ka bulan. Bago na hilot. Oo. Aputin na dugaya. Nindot to siya katapag di ka ng ospital. Okay, ikaw pa. Bago pa. Bago pa ba? Nga dili pa to sa gahi. Nga na ba no? Karon kahit kayo. Sige lang, ampunan ta kay may imposible sa Ginoo. No, na si Sir Dre atong tabangan no kutob sa tumahimo, siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Ayan, basta inang shout out sa Malaysia. Kaya sa Sige. Kap, nandito ako ngayon. Kumusta ka dyan? Yan. Captain ko man yan sa Star Maker. Ano ba? Sa Tagalog, Bisaya. Saya. Ikaw Star na siya sa ulo. Ayan, shout out kay Madam. May shout out kay Madam nga naa siya karon sa Malaysia. Ayan, shout out po sa taga Malaysia. Ayan, lahat po ng mga OFW na nasa Malaysia, special minsan kay Madam, no, na si Sir Dre, yang love of my life. Yan Sa una. permanent na nagya po siya dugan. Nagyapon diri pero di na ko musalig ba kay na may asawa ko. So, adalas hello sa inyo ha. No, basta lahat po ng mga taga Malaysia, ayan, mga OFW, ayan, hello po. Na si Sir Dre atong tabangan, no. Yan. Siyempre, shout out po sa taga Manila, Paranaque po. Lahat po ng nasa taga Manila, Paranaque po. Ayan, andito si Sir po, tulungan natin. Abot ang ating makakaya. Yan. Huwag po, shout out po sa lahat ng mga sa mga viewers na outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, guys.
Siyempre ang Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys. Siyempre, ang Pilipinas, number 1 ako pasalamatan. Buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, ug Cebu. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat. Sa lahat ng mga subscribers nako, nagka-comment, regular viewers nako, maraming salamat. Araw-araw nanood sa akin, maraming salamat. Ayan. Sa mga nangutana sa ko, address nako taga Digo City ko guys, Barangay Solon Versa Street, labi na compound Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Digo City guys. Kung ganun mo mag-friend sa ko ha, may Facebook. Please follow my Facebook o mag-friend mo. Eric Kilot ang Binisaya o ang Eric Kilot ang traditional. So yan guys ha, Eric Kilot ang Binisaya o ang Eric Kilot ang traditional. So ayan. Kung karoon lang ka nakakita ng channel, please subscribe, click ang notification bell, like and share, and please share my channel, my video. So ayan guys, maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga suki na ko sa Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Hello po sa inyo. Eric Kilot po ni guys. Ayan, so maghilot na ko. Ano tanaw na ta guys ha. Ayan, so Gahapon, Oh. narungsit na po ko gahapon. asam mo na to? Ang inyong pala, ang pangutanan ko sa imo kung ari ko ang sa oras akong ari, adto sa iya ha. Yeah. Ngan siya ka. Dili ko si Ricky ha, ay si Eric ha. Nato na po tayo ha. Narong sin ako. Sige lang, sige lang. Yan, ayan, shout out po sa lahat po ng mga taga Manila, Paranaque po, andito po sila sa tulungan po natin. So, Lalo na sa Port State Subdivision ng mga kapitbahay na ako diha. oh yan, Port State. Yung hapon sa inyong tanan. Ayan, special mention kay Pareng, Mga kapitbahay ko lang. lahat ng kapitbahay lang niya. Mga, katropa. Walang katropa, meron. Wala naman. Wala na. Basta mga kapitbahay lang niya doon sa Port State. Ayan. Paranaque. Ayan. So, nagilot ako guys. Please subscribe, like, and share my channel. Love you guys. Sige. Asa to t-shirt? Wala na kagisabayan dere. Di ato siya sa is naog tapos ako na lang ari diri. Ikaw na lang. Naog lang ko di kanto. Okay na. Bili mo na. Sige. Tulog. Yan. Sige. Up. Up. Yan. Kira? Kaya sa kapagamay? Kaya? Bilaw. Hop, ya, okay na. Kani, hira gamay. Ano mo to? Kana, okay na? Sige. Gigawas ng pangalan kay Ricky hindi kami ko. Wala, gyud. Pero na magawas lain. Wala ilang gawas. Tingnan lang gadi ko ni Gilot. Hilot gyapon siya. Hilot Japon. Pero dili parehas. Dili man ikaw. Pero gwapo Japon. Eric Hilot. Alam, maura na siya.
na kong maluganda ba? Saan? Kaya dahil mong gihipon, doon, pwede na akong maluguran. Di paluguran? Pero pwede na kayo natamnan sa kamuti. Di palugod lang kasi masawa. Wala, di ko isawa. Ups.
Oo. Oo. Parang inhale. Kami kayo. Hmm. Oh. Oh.
Ano
Tapos lamang. Ha? Hindi na kita tama TV. Ito, yan. Ayan.
isa-isa yung mga. Yung isa-isa. Sige lang yun. Ako, bro. Mamali mahalin ang lutag balay. Sila gigs. Hmm? Clear mo kita bukton. Bukton ako, bukton yung clear man.
Ako na pagkaon mo. Ano naman? Lamang, lamang.
Ako si yesterday. Hindi ako si Wednesday. Tanggal kung pa. Sabi niya, Nagahapon, ni Agid Ram. Ang Japan niya, wak mo nagawas. Pantay ka na ron. No. oh, dabi kay singok ikagdagway. Cute ako gabway. Naku, di yung cute ka, singok ikagdagway. Putik mo kong gabway. Sana